today, I'm going to share with you kung paano itong mga tuyong ito ay magiging ganito. Hello guys! So once again, this is Pinay Super Mom, and for today, I'm going to share with you ang pinaka-glamoroso kong negosyo, ang tuyo. Pero guys huwag niyo mamalitin itong mga tuyong ito because today, I'm going to share with you kung paano itong mga tuyong ito ay magiging gourmet tuyo flakes in olive oil. Here are the ingredients: tuyo or herring fish, garlic, carrots, olive oil, vinegar, salt, sugar, whole pepper, bay leaf, and paprika, and also our glass jars. Step number 1. Sanitize the glass jars. Wash with soap and water, rinse well, plunge to boiling water, and wipe with clean kitchen towel. Step number 2. Debone the herring fish or tuyo. Okay, so una natin gagawin, alisin natin yung ulo ng tuyo. And then pagkatapos nito, yung buntot naman niya. Okay, and then kakaliskisan ko siya. So alisan ko siya ng mga kaliskis niya. For today kasi yung ginamit kong tuyo, hindi naman siya masyadong makaliskis. Ang usual na ginagamit ko ay yung tinatawag nilang Salinas tuyo. Kasi ito talaga yung perfect na gamitin for gourmet tuyo. Ayan, so pag naalisan natin yung kaliskes, ayan, alisin naman natin ngayon yung mga maliliit na mga tinik ng tuyo. Ayan, especially dito sa area na to, ito yung maraming mga maliliit na tinik. So alisin natin yan kasi nga ang gagawin natin ay flakes na tuyo gourmet. So ayan nga, and then makikita ninyo sa gilid nito yung parang pinakahasang niya. Ayan, aalisin natin yan, bubunutin lang natin. Okay, so ayan, inalis natin. Ang mapapansin nyo, nagkaroon ng parang guhit dun sa, parang opening siya. So, yun, ang gagawin natin, i-open natin siya. Ayan, katulong nitong ating maliit na kutsilyo. Ayan, so ibubukas lang natin siya. And then, susundan lang natin yung nabuksan natin na area. And then, ayun na, unti-unti, padadaanan natin siya nung gamit natin na kutsilyo. Ayan, dahan-dahan para hindi siya masisira. And, ayan na, na-fillet na siya. Ayan. Pero kasi itong part na to, meron pa siyang tinik. So, ayan yung aalisin natin. So, gagamitin din natin ulit yung kutsilyo natin para unti-unti nating iangat yung pinakatinik niya. So, ayan na yung tinik na alis na natin and alisin natin yung mga natira pang maliliit na tinik. And, ayan na nga. So, ito na yung ating fillet. Step number 3. Fry the herring fish or tuyo. Okay, sa pagprito gagamit tayo ng pan. So, lagyan lang natin siya ng cooking oil. Kahit anong cooking oil, pwede naman natin siyang gamitin. Kapag mainit na yung mantika, pwede na natin ilagay yung mga tuyo flakes na ginawa natin. Isalansa natin ng maayos yung mga tuyo para pantay yung pagkakaluto nila. Pero syempre, iwasan din natin yung madalas na paghalo at halaan lang natin na parang kumulo yung mantika ng pusa doon sa mga tuyo para hindi madurog. Ayan, luto na ang ating tuyo. So, ang gagawin natin, hahanguin na natin yung mga tuyo. Iwalay natin siya doon sa mantika at ilagay natin siya sa strainer para mawala yung mga excess na oil. Pagkatapos ay iset aside muna natin habang gawin naman natin ang oil ng gourmet tuyo. Step number 4. Prepare the gourmet tuyo oil. So gagamit tayo ng pot or maliit na pan. Ilalagay lang natin yung olive oil at hahayaan lang natin itong uminit. And then kapag mainit na yung ating oil, pwede na nating ilagay yung garlic. Hayaan nyo lang maluto yung garlic doon sa olive oil. Malalaman nyo kasi na luto na ito kapag lumulutang na siya.
Pagkatapos ay pwede na nating ihalo yung carrots. After 1 minute ay pwede na nating ihalo ang vinegar mixture. Ito yung pinaghalong vinegar, sugar at salt. And then isunod na natin yung laurel, pepper at saka paprika. Hayaan lang natin siyang kumulo ng kusa at iwasan natin ang paghalo dito para hindi mahilaw ang suka. Kapag nakatatlong kulo na ay pwede na natin siyang haluin para maghalo-halo ang lasa ng bawat ingredients na nilagay natin. Step number 5. Fill the jars with tuyo fillet. Step number 6. Pour the gourmet tuyo oil in the jar. And our gourmet tuyo flakes is done. Once again, this is Pinay Super Mom. Thank you